Yo, what's up? Good morning mga idol at kumusta po kayong lahat, and welcome back again sa ating panibagong video. So sa video pala na ito mga kalabarkada ay mag-iisang taon na pala itong alaga natin. So ngayong araw mismo yung isang taon niya. So isang taon na pala siya ngayong araw na to. So ano na nga ba yung mga nangyari dito sa alaga nating si Raptor pagkalipas ng isang taon, no? Dahil saktong isang taon siya. Ngayon ay alamin natin yung mga nangyari dito. So hanggang ngayon mga kalabarkada, no, ay wala pa siyang nagiging sira, wala pa akong nararamdaman na kahit ano na parang may nasisira o anong tawag doon, yung ingay sa makina. So far ay okay pa naman lahat mga kalabarkada na. So ngayon ipapa-change oil pala natin itong si Raptor at ipapa-adjust natin ng mga kadena. So babalik tayo ngayon sa Guanson. Kasama pala natin yung aso kong maingay, si Dudong. Yang kasama natin ngayon sa biyahe. Si Dudong, bagong alaga natin, bagong tropa natin mga kalabarkada. Dudong, ito na pala yung last na free service ni Raptor doon sa Guanson mga kalabarkada. So ibabiyahin na natin siya para masulit naman yung free service doon sa Guanson sa casa, no? Ito pala yung update natin ngayon sa alaga nating si Raptor. Gaya ng sabi ko, sakto mismo ngayong araw na to yung isang taon na siya. At hanggang ngayon mga kalabarkada ay wala tayong naramdaman na sira magmula nung binili natin. Yun lang mga kalabarkada, no, nung nagpa-tune up tayo. Pero natural lang yun dahil siyempre naka 4,000 kilometers siya. So talagang lalagitik talaga yung anakayan. Siyempre nag-a-adjust din yan. At pasensya na pala kayo dito sa alaga ko, si Dudong. Gusto na kasi magpakarga nasa biyahe pa kami. Yun lang mga kalabarkada, no. So tune up tayo, nagpa-adjust tayo ng tappet. Tapos yun lang naman kadalasang pinapagawa natin, change oil saka adjust ng kadena. So far yun lang yung ginagalaw dyan kay Raptor. At sa performance niya, sa hatak, sa lakas, walang nagbago, ganun pa rin. Parang kakalabas pa rin sa kasa itong alaga natin. Alright mga kalabarkada, na, so babiyahin muna natin si Raptor para hindi tayo tanghaliin dahil ang oras pala natin ay alas 10 na ng umaga. So good morning pala sa inyong lahat. Dahil good morning ay gutom na tong alaga ko. Pero binilhan ko siya ng dog food kanina. Bumili tayo ng dog food kasi ang ingay niya na tahol ng tahol. Bali hiningi ko lang pala to sa kapatid kong bunso. Si Dudong. Hello ka naman Dudong sa mga viewers natin. Wow, bumibig ka. Alright mga kalabarkada, na, so kita-kits tayo mamaya dun sa Guanson para mahabol natin yung walang masyadong tao.
dito tayo madalas na nagpapa-change oil kay Raptor. Pupuntahan natin para makabili na tayo ng langis. Para may pa-change oil na natin itong si Raptor, mga kalabarkada. So last na pala yun na service charge ngayon. So buti nahabol pa natin mga kalabarkada. Pero yung next na service na po ma'am, magbabayad na po. May charge na po yung next na service. Sagutunod po. Buti nahabol ka. Pero pag kunwari may service ay may free service pa ako, tapos lumagpas na sa isang taon, wala na po yun. 2 years po yung kalimitan. 2 years pa. Buti na lang nahabol ka. Pantay ka sir ah. Apo. May Budget din kadena. guard. Alam na. May guard kang kasama ngayon ah. Tsaka kon pagkikon na rin po yung sakon sa in-adjust ko na yung carburetor kasi nung nakaraan Sir. namamatay-matay na siya. Hey! Hindi talaga mo dudong? Hindi mo dudong. Gusto magpakarga eh. Hindi naman pwede kasi may pinapagawa tayo. Na, huwag mo lang maingay. Gusto lang uuwi ah. Kararating mo lang, uuwi ka na. Nag-adjust tayo ng padena. Ayun ako. Dudong. Yung tune-up sir sa 8,000 sir ano? Ha? Yung tune-up po natin. 8,000? Sa 8,000. Sige po. kilometer. Hindi malapit na rin. Malapit na, Next Genshin siguro, pwede na yan. Tune-up ulit. Pas? Yung asok ako, ayaw kumain ng kumain. Ayaw na nga. Gusto nang kumala niyan. Gusto nang kumala na itong alaga ko eh. Kala niya siguro nasa bahay na. Uy, mamaya pa tayo uwi. Siguro ganito rin siguro yung mga may alaga, mga fur babies, no? Yan yung last. Pa-check na lang boss yung sa carburetor. Okay. Kung baka, kasi na-adjust ko, namamatay-matay kasi. Hindi ko alam kung anong naging problema. Pasensya na po kayo dun sa alaga ko, maingay.
husgot ng husgot tong ano ng air niya. Air screw. Bakit? Sakit po? Kaya pag minsan parang namamatay siya sir. Ah, yun pala Ito yan. yung ano ng screw, ano niya, air screw. Yung timing niya sa ano ng hangin. Wala na. Meron. Yun lang naman yung adjust ko dyan. Yung sa silong yung ano. Sa fuel lang. Ah. Ito kailangan rin gasahan to para hindi mag-stuck ng ganyan. Buti nga natanggal pa. Hindi na natatanggal to. Talagang kumakapit. Ano nag-uumi to. Yun. Kailangan. Ingay mo talaga. Kawawa naman, nag-iingay. Nga naman no, kasama natin kumala kaya dapat kasama din natin. Gusto kasi nito mga kalabarkada yung binubuhat lagi. Ang kagaya nito, ayan, nanahimik. So yun mga kalabarkada no, so yung dahilan pala kung bakit namamatay-matay na rin pala tong alaga natin is yung sa anong tawag doon, basta yung sa ina-adjustan yung sa hangin niya, yung screw na yun bali nasiksikan yata, nililinisan ni boss. Ayun pala yung dahilan kaya namamatay-matay. Mali yung adjustment nung Mali yung adjustment. hangin, no? Hindi pantay dun sa adjustment no. Kasi nung wala naman akong kinagalaw dyan, kaso ang naging problema nga lang, namamatay-matay na siya. Kaya na-adjust ko na lang yung Kaya in-adjust ko na lang doon sa kabila, yung sa fuel niya. Pero dito sa air mixture niya, well, hindi ko yan kinagalaw. Pag nag-adjust ka ng carburetor kasi ng minor, kailangan mo rin i-adjust to para parehas lagi ang ano sir, parehas lagi yung ano niya, air and fuel mixture nga kasi yan eh, ano ng carburetor. Alright. Tapos nahirapan na siya mag-start. Taas pa. Yun, bumaba na. Taas. Taas. Yung sabi ko, na pag in-adjust mo yung minor, kailangan i-adjust mo rin Yung air niya. sir. Hindi kasi sabi ko, ito na lang muna kasi Hindi mo rin kabisado naman yung sa kabila sir. hindi, mga ilang turns yan. Sir, 3 full turn, 3 full turn. Triple tap. Baba. Taas pa, kunti pa. Sa uno. Sa taas lang ng ulo yan, di ba? Sige pa, sir. Sige pa. Sige pa, sige pa. Sige pa. Yun kasi yung naging kasi sabi ko, sabay ko na, sabi ko. Tamang-tama kasi isang taon na to, mag-isang taon na. Ulit. Ay boss, kunin ko na yung langis. Ay, kukunin ka. Kunin ko na lang. Kasi kinakuha nila yung panglangis daw nila sa kuliglig. May nag-request sa akin. Alright mga kalabarkada na. So natapos din yung
pagpapa-change oil natin, tapos pina-adjust natin yung sa kadena, tapos dito sa may carb sa kanyang minor kasi namamatay-matay. Yun pala yung dahilan. Ba't na yung kanina sir, nilinisan lang yan? Opo sir, kasi talagang nag-uumido yun. Pag nadudumi yun, ganun talaga siya. Parang nag-iba yung ano ng minor. Yun. Alright mga kalabarkada na. So natapos din. Napa-change oil din natin si Raptor. Alright. Hawak kang lalayas, mahirap maghabol sa'yo. Pangkape lang. Thank you sir. Thank you po. Ma'am, salamat po. Alright mga kalabarkada, natapos din. At papauwi na rin tayo. Uwi din agad tayo mga kalabarkada dahil walang kasama sila misis doon. So, pina-change oil lang natin. Update lang tayo dito kay Raptor. Matagal-tagal na rin kasi nawala tayong upload. Ito kay Raptor na. So, natapos na yung change oil. So ito yung pang-apat na change oil nya. Alright mga kalabarkada na. So nandito na tayo sa bahay. At yun lang yung update natin kay Raptor. Raptor na pula, sabi nga ni Bro Silly. Bali yun lang yung laging pinapagawa natin dito kay Raptor. Itong change oil, chain up, kadena. Tapos chine-check yung mga bearing ng gulong. Tapos pina-check din natin yung sa ball cap bearing. Okay naman. Tapos yung sa carburetor, yun pala yung dahilan kaya minsan namamatay-matay yung makina dahil dun sa air mixture screw na stuck up pala. So anong tawag dito, nilinisan niya yung screw para mai-adjust yung tamang air fuel. Tapos in-adjust niya rin sa yung sa mixture ng gas. So yun lang yung pinagawa natin kanina. At so far 1 taon na tong alaga natin si Raptor na pula. Hanggang ngayon ay okay pa naman. Okay naman siya. Walang nakikitang sira o walang nagiging aberya. Hindi naman tayo tinitirik sa daan. At ang gulong, yung gulong na is nasa 75% pa. Harap sa likod, harap at likod. Tapos kadena, yung kadena sa mga sprocket ay okay pa naman. Napakita natin sprocket nya. So far okay pa naman. Mga shock okay pa, wala namang sira. Tapos lahat ng mga push button, starter, lahat all goods, walang nasira. Side mirror goods na goods. Yung 1 taon na gamit natin si Raptor ay okay na okay. Sulit na rin tong gamit natin dito kasi laging ginagamit to mga kalabarkada. Nakita nyo naman siguro nung nung tawag dito, nung nagdaang mga buwan na gamit natin to, pinanghahakot natin ng paninda, tapos gagala natin. Masasabi ko lang napakasulit na nito. So talagang anong tawag dito, masasabi ko na yung tibay at durability, yung performance, yung tibay ng makina, talagang
Wala kang masabi. Kaya sa mga nagsasabi na hindi maganda ang Honda Supremo, maaari siguro subukan nyo muna bago nyo sabihin na hindi maganda. Kasi para sa akin talagang napakaganda, napakasulit, napakatibay. Tapos siyempre alagang-alaga, kaya no gas-gas, walang gas-gas mga kalabarkada. Alaga natin yan. So yun lang yung vlog natin mga kalabarkada, no? So dito na siguro matatapos yung vlog natin about kay Raptor na pula. So dito na po matatapos yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa mga next na vlog natin. So mag-update pala tayo sa next na vlog natin kay Rider na pula, kay Red na pula. Alright, so see you po sa next na vlog natin.